ng lahat o papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan ngayon at magpakailanman. Umawi ang daigdigan, lahat ng naroroon. Umawi ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat o papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway suma inyong lahat. At sumaiyo rin. Tayo po'y nagdiriwang ng Sagradong Eukaristiya. Ito'y pasasalamat sa napakarami na pagbubuhos ng biyaya, grasya. Pinapaboran po tayo ng napakabait na Panginoon. Bagamat hindi tayo karapat-dapat at patuloy po tayo nagkakasala, kahit na ba tayo'y may hina at tayo'y nagkakamali, nandun pa rin ang pag-unawa, paggabay, pagpapatnubay ng ating Poong Jesus Nazareno sa ating pang-araw-araw na buhay. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalo mong maitaguyod ang sanlibutan sa matiwasay na pag-iral ayon sa layunin mo para sa aming kapakanan, sa pagsamba sa iyo ng may panatag na kalooban, sa pamamagitan ng Hesukristo kasal ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kaloob na itong nakalaan sa inyo. Tinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na sumasa kanila nang paunang ipahayag sa kanila ang hirap na titiisin ni Kristo at ang parangal na tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanang ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos
na ang ginagawa nila'y sa kapakinabangan ninyo at hindi sa kanila. Ang mga katotohanang ito'y narinig ninyo ngayon sa mga tagapangaral ng mabuting balita ng Diyos. Nagsalita sila sa inyo sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sinugo sa kanila buhat sa langit. Ang mga katotohanang ito'y pinananabikang maunawaan ng mga anghel sa langit. Kaya nga ihanda ninyo ang inyong mga isipan. Magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Hesukristo. Bilang mga anak, sundin ninyo ang Diyos at huwag ang masasamang hilig tulad ng ginagawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pagkaunawa. Yamang ang Diyos na humirang sa inyo ay banal, dapat kayong magpakabanal anuman ang inyong ginagawa ayon sa nasusulat. Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na matamo, yaong hangad na tagumpay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak, napurihin sa pag-awit. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, nagsalita si Pedro kay Jesus, "Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo." Sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ang sino man mag-iwan ng bahay o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa, dahil sa akin at sa mabuting balita ay tatanggap ng
makasandaang ibayo sa buhay na ito, mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupa, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa kabilang buhay, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli at maraming nahuhuli na magiging una. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang Martes sa ating lahat po. Ako po'y patuloy na tumatanaw ng malaking utang na loob sa Poong Jesus Nazareno. Ako po'y pinahintulutan na magbakasyon dito sa Pilipinas ilang araw na lang. At sa pagkakautong itong na nagmimisa ako sa Basilika at Dambana ng itim na Nazareno, malapit po ako, nakikita ko siya. Pasensya po kung mabagal ako sa misa. Ninanamnam ko. Alam ko kayo, medyo nagmamadali, meron kayong gagawin, at sanay na kayo. Oras-oras ang misa dito. Pero ako, alam ko na hindi tatagal. Araw-araw naman akong sumusubaybay sa Poong Jesus Nazareno. Ngunit sa misyon, babalik ako sa misyon. At nasusubaybayan ko yung Poong Jesus Nazareno. Maliit na imahe lamang sa pamamagitan. Nandun ako sa cellphone ko. Gapo Church! Online Mass! Ayun. Dito nandito ko. Kaya, nagpapasalamat ako sa ginintuang pribileyo na malapitang isangguni sa kanya ang pinakamahalaga sa aking puso upang kanyang paboran ang aking hinihingi sa kanya. Napakahaba ng aking introduction po. Personal po yun. Sa ating mga pagbasa, unang sulat ni San Pedro. Paalala sa atin, magpakabanal tayo sapagkat ako ay banal. Ang nagsasalita ng ako ay ang Diyos. Ang Diyos ay perpekto. Ang Diyos ay Diyos. Ang Diyos ay banal. Ang kabanalan ng Diyos, ang kabuuan ng Diyos. Kaya sinasabi ng Diyos, magpaka-Diyos tayo. Hindi ibig sabihin yung galing. Yung pagpapakabanal ng Diyos, kailangan natin tularan at magaya. Magpakabanal tayo. Ano ang ating trabaho? Ano ang ating layunin? Nung nag-aaral po ako ng pilosopiya, may isang bantog na philosopher. Sa atin kasi, sa Tagalog, pilosopo. Alam mo yung pilosopo? Yung nagtuturo ng pilosopiya, isa lamang ang trahedya sa buhay. Isa lamang ang trahedya sa buhay, yung kalunos-lunos, kalungkot-lungkot. Ano itong trahedyang ito? Hindi ka naging santo. Hindi ka naging santa. Kung hindi ka naging santa, hindi ka naging santo, kalunos-lunos, pinakamalaking trahedyang nangyari sa iyo. Totoo yan. Sapagkat, paimpyerno ka. Kung hindi mo naabot yun, magpakasanto tayo. Hindi lamang yung mga nagdadasal tayo. Ako, mahilig sa ako sa mga santo. Kabilang tayo nila. Hindi naman kailangan nandun ka sa proseso ng kanonisasyon, yung formal na pagkilala na ikayo'y santo at santa. Ang pagiging santo, tularan natin ang Diyos sa kanyang kabaitan,
sa kanyang kagandahang loob, sa kanyang pagsasakripisyo ng sarili. Hindi ba sinasabi natin bago yung awit bago sa konsagrasyon, Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo. Yung ibang pagsasalin, banal, banal, banal. Diyos ng mga hukbo. Diyos sa kataas-taasan. Sapagkat yung mga anghel, nagsisiawit, nagpupuri. Tayo'y kabilang dito sa pagkapuro, sa kalinisan, sa perpeksyon, sa kaganapan ng Diyos na ipinagkakaloob sa atin. Paalala lang po, eh mahirap po yun. Marami tayong pagkukulang at marami tayong pagkakamali at marami pa tayong kasalanan. Pero paalala lang po mga kapatid, sa ating ebanghelyo ayon kay San Marcos, yan. Paano tayo magiging banal? Si ang ating unang pagbasa, unang sulat ni San Pedro, si Pedro nagtanong, paano naman kami? Iniwan namin ang bahay. Iniwan ni Pedro ang kanyang tahanan, yung asawa niya. Iniwan namin ang ama. Iniwan namin ang ina. Iniwan namin mga lupa. Para sa inyo. Ang laki ng sinakripisyo namin. Para sa pagpoproklama ng ebanghelyo. Ano naman? Paano naman kami? Ano ito para sa amin? Huwag kang mag-alala, Pedro. At bukod yan, hindi lang yung pag-iiwan. Isa lang yan, unang bahagi lamang yan. Meron pang pag-uusig. May persecution pa. Meron pang sakripisyong kasunod. Napakahirap talaga sumunod sa Panginoon. Kaya talagang kakamot ka ng ulo kung ikaw ay nagmamahal sa Panginoon at kinakaibigan mo siya. Maraming hiningi. Pero pagsubok ito, mga kapatid, sa dulo, kung tayo'y hanggang sa dulo, kinaibigan natin, hanggang sa dulo, minahal natin ang Poong Senyor, naging tapat tayo, nakaabot tayo sa finish line ng sanctity, sainthood, nakaabot tayo sa dapat nating maabot. 100 ibayo ng lupa, ng bahay, ng pamilya ang ibubuhos, ipagkakaloob. Ang ibibigay po sa atin ay higit sa imahinasyon ng tao. Ano kaya yun? Makitid, mahina ang aking ulo, pero alam ko na napakaganda. Mabait ang Diyos. Sinusubukan lamang tayo, hindi naman sadista ang Diyos. Sige nga, hanggang saan ang kaya mo? Ha? Tingnan natin kung matibay ka. Hindi po yun. Nagtatanong ang Diyos, talaga bang mahal mo abo? Mahal mo ba ako? Talagang tunay ka ba? Peke ka ba? Plastic ka ba? Wag o dalisay ka ba? Tunay ka ba? Autentiko ba ang iyong pakikipagkaibigan at pagmamahal sa akin? Katulad ng isang nagmamahal, umiirog, nagsisinta, umiibig, laging tinatanong, talaga bang minamahal mo ako? Eh lalo na ang Diyos, ng pinakadiwa ay pag-ibig. Kaya makulit ang Diyos. Makulit. Pare-parehong tanong. Katulad kay Pedro. Pedro, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Not once. Pedro, ipalitan natin ang pangalan. Yung pangalan mo, anak ni ganito, mahal mo ba ako? Ito. Ikaw, yung pangalan mo, anak ng nanay at tatay mo, mahal mo ba ako? Ganyan, makulit ang Diyos. Pagpasensya ninyo na yung Diyos. Hindi ako yung Diyos. Pinapaliwanag ko lang yung kay Pedro. Kaya si Pedro, maraming tanong. Yan lang po. Sige po. At yung mga nahuhuli, siyempre mahuhuli ka.
Eh napag-iwanan ka na, iniwan. Yung manauhuli para sa Panginoon, siya ay mauuna. Baliktad kasi yung sistema ng Diyos. Baliktad sa sistema ng mundo. Tayo'y mauuna, magiging numero uno sa mata ng Diyos. Magtiwala lang at kumapit lamang tayo. Sige po, sa tulong ni Maria at ni San Jose, naway magpakabanal tayo. Patuloy natin iwan ang lahat, alang-alang sa pagmamahal at pakikipagkaibigan natin sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, mulat sa panganib ng ating pagtitiwala sa mga layo ng mundong ito, itinataas natin ang ating mga puso sa maalab na pananalangin sa Ama. Tugon po natin, Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang simbahan sa buong sandaigdigan naway maging matibay at tunay na tanda ng daan tungo sa walang katapusang kaligayahan at buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Tayong lahat naway matutong magtiwala sa mga espiritual na pinahalagahan na siyang nagpapayaman ng buo nating katauhan at hindi sa mga material na kayamanan na nagbibigay ng kawalang kasiyahan sa ating mga kaluluwa. Manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang ating mga puso naway hindi natin isara sa mga nangangailangan at sa halip maging mula tayo sa pakikisa sa mga gawain ni Kristo na nagpapagaling at nakapagbabalik-loob, manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang mga may sakit at may mga kapansanan naway madama nila ang kalinga ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-ibig ng kanilang mga kapitbahay at mga kaibigan, manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang mga pumanaw nating mga kamag-anak at mga kaibigan naway humimlay sa makalangit na kapayapaan ng Diyos, manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Makalangit na Ama, tingnan mo nang may habag ang mga nangangailangan. Liwanagan mo ang iyong katotohanan ng aming buhay at bigyan kami ng biyaya na mamuhay ayon sa mataas na pagpapahalaga sa amin ng iyong anak na si Jesucristo, siya na bubuhay na gahari kasama ang Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Magsiupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, ipagkaloob mo ang mga dapat ialay upang aming sambahin ang iyong ngalan. Kaawaan mo kami at pagbigyan upang iyong kaloob para kami makapaghain ay makapakinabang bilang pagpapala mo sa amin sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amin. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidagdag, maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas, sa pagpupuri naming ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng anak na minamahal. Kaya kaisa ng anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kalob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niyang pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niyang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng makasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialin namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin, kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mapumanaw, kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagidapating kami lahat na makasala sa buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos. Nang kabyak na puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol ni San Antonio de Padua, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa tagubili na manakakagaling na utos sa turo ni Jesucristo na Panginoon natin na Diyos, ipaing natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungyan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumainyo po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maria, pati
Si San Jose, anghel na masasaya, apostol na dose. Buong Senyor purihin, paring nasa trono, kaniyang alay sambahin. Viva Nazareno. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pinapaalalahanan ng mga bumili ng Nazareno Medallion na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat maaari itong magdulot ng sakit. Mag-iba yung ingat at ilayo sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong pinapakinabang ay iyong kaawaan upang ang aming pinagsaluhan ay magdulot ng aming pakikilahok sa imbuhay na hindi matatapos. Inilulong namin ito sa pamamagitan sa Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasbas sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Iniyag mo sa pamamagitan ng krus ang walang mali na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Paspasan din po ninyo mga daladala nila mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako na sa binyag na ikaw, ibig at paglilingkuran bilang Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen. Bago ang huling pagbabasbas, ako po'y galing sa misyon, kung dito ay positive 40, positive 50 doon sa pinanggalingan ko, negative 40, negative 50, sobrang lamig, mga kapatid. Ako po'y nagpapala ng niebe, snow, tuwing Linggo, tatlong beses, at kada beses, tatlong oras. Napakahirap po. Eh, pero kapahagi, ako lang po doon. Dito nung rektor ako ng Quiapo Church, may secretary ako, may driver ako, may tagaluto ako, may tagahugas ng pinggan, may sakristan. Eh doon, ako lahat. Kaya yun, awa nang po ang Nazareno, buhay pa ako. At pinagdadasal ko po yung mga pinagkatiwalang komunidad sa akin sa St. Mary's Catholic Church, Dawson City, Yukon, Canada. Kahit na nandito ako sa Pilipinas, nagdadasal ako para sa kanila. Isama po ninyo sa inyong taimtim na mga panalangin. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Jesu Kristo. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, binipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús
Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, minarahal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.